Habang si Nora ay nasa CR, meron siyang narinig na nakakatakot na ingay sa kabilang cubicle. Kaya naman natigilan siya at pinakinggan niya itong mabuti. Nakita niya yung sapatos ng isang babae. Takip na lamang ng bibig si Nora. Dahil sa takot niya ay inilak niya yung pinto at itinaas niya ang kanyang mga paa. Nung mawala na yung nakakatakot na ingay sa kabilang cubicle, ay ibinaba niya na ang kanyang mga paa at dahan-dahan niyang binuksan ang pinto. Hinanap niya kung saan nanggagaling yung ingay. Ingat niyang binuksan lahat ng cubicle. Wala siyang nakitang tao dito. Kaya bumalik siya sa loob ng cubicle na kanyang pinasukan kanina. Hinanap niya ang kanyang cellphone. Pero maya-maya pa ay nakita niya na naman ulit yung sapatos. Kaya dahan-dahan niyang ibinaba ang kanyang cellphone at pinicturan nito. May isang babae na nakahiga sa flooring. At nung tumingala siya ay may nakita siyang nakakatakot na lalaki.